channel. Thank you for joining me today. I'm your friend Heartzed. In this video guys, magme-makeup tayo gamit ang dalawang color lang, ang yellow and brown. Ayan, nakita nyo naman, naka-brown dressed ako para sa ating summer makeup. And then, yung yellow kong hair cup. Matawag dyan, hair cup, hair towel, hair ano, basta ganun. Basta yellow and brown. Keep on watching! So, nandito lahat yung mga items na ating gagamitin para sa ating summer makeup. Yellow edition. So, ayan guys. So, umpisahan na natin. Ang una nating gagamitin para sa ating summer makeup yellow edition is LAZADA's sleeping mask para sa ating dry lips. So, ayan, yellow color. May scent siya ng lemon. So, ang bango niya. For foundation, ang gagamitin natin is Still Lauder Double Wear Foundation. May pagka-yellow undertone to guys, kaya pasok pa rin sa ating yellow edition. Next items na ating gagamitin is VLK Multitasking Cocoa Brown. So, ayan. Ayan yung color niya, brown. So, pasok pa rin to sa brown edition. So, ayan, tapos na tayo sa ating contour. Next naman natin gagamitin is, for kilay is Rimmel London brown. So, next naman na yellow color edition na ating gagamitin is, syempre, hindi mawawala ang ating eyeshadow palette. Of course, yellow. Gamitin nating color dito is itong si Warm Eyeshadow in Castle. Kukunin ko muna si Warm. Ito yung color. Ilalagay ko siya dito sa aking buong talukap. Castle, ito, yung color na to. Dito ko naman siya ilalagay. Hindi natin si Wish, itong brown. So, pasok pa rin to sa ating yellow and brown edition. Ko siya ilalagay sa dulo. Kukunin na natin si Aido. Ayan. Ito ko siya ilalagay. So, next item para sa ating yellow edition makeup is Revlon single eyeshadow. Ito ko siya ilalagay. So, yan. Kita nyo na ba? Gamitin ko ulit itong brown para sa ating mata. Dito ko lang siya ilalagay. Ayan dito. Ayan. Tapos na tayo sa ating mga mata. Next natin gagamitin is itong Kinmake Fresh Powder is Yellow Gold. So, ayan. Gamit ako ng brush. Of course, yellow. Susunod natin gagamitin is ang ating blush on. BYS. So, ayan siya guys.
So, next item natin gagamitin is ang ating brow mascara. So, next naman na ating gagamitin, syempre hindi mawawala ang ating lipstick. Tadan! Ang i-apply nating lipstick is itong Into 8 Honey Tea, pero yung shade niya is brown. Ayan yung shade niya. Brown. Ayan. Makeup is done, so I will be back. Regatta Yellow Cologne.